DJ Brian of Carlos Mix Club. Yeah. Let's go. Come on. Yeah. Let's Come go. on. Yeah. That's right. Here we go. Yeah. Come on. Yeah. Here we go. Magandang gabi, magandang umaga. Kamusta na kayo? Ano nang balita? Mga tropa sa buong Maynila, may bago na naman akong ginawa. Halik kayo at ating subukan na makita nyo at inyong malaman. Mga soundbox kong mga palaban, walang sinabi ang mga kalaban. Kahit anong design ay aking gagawin, mabilis lang to, di ka paghihintayin. Pagkatapos pwede mo patistingin, at syempre bayaran mo na rin. Ang mga gawa ko'y garantisado, mga kanto lahat pulido. Sulit talaga ang mga bayan nyo. Aba syempre Luigi Martison to. Soundbox maker ba ang hanap nyo? Dito na kayo sa garantisado. Kung bumanat napakapulido, aba syempre Luigi Martison to. Sa quality di ka magsisisi, mapapasa na or ka talaga pre. Pabigatin ang mga diskarte, tatak Luigi Martison to syempre. Soundbox maker ba ang hanap nyo? Dito na kayo sa garantisado. Kung bumanat napakapulido, aba syempre Luigi Martison to. Sa quality di ka magsisisi, mapapasa na or ka talaga pre. Pabigatin ang mga diskarte, tatak Luigi Martison to syempre. Luigi Martison mga pre, soundbox maker Marikina City. Napakabait, napakagwapa, lalong lalo na ang kanyang mga gawa. Lahat ng design na inyong naisin, sabihin nyo lang at kanyang gagawin. Ora mismo walang reklamo, pwede pang tumawad kung kailangan mo. Luigi Martison is the best, ang quality na iba from the rest. Pag tumunog tagos sa inyong chest, sakit sa dibdib hindi ko na matiis. Luigi Mark ng Marikina, mura-mura lang kung kayo'y magpagawa. Presyong kaibigan, presyong pangmasa, garantisado na o di ba saan ka pa. Soundbox maker ba ang hanap nyo? Dito na kayo sa garantisado. Kung bumanat napakapulido, aba syempre Luigi Martison to. Sa quality di ka magsisisi, mapapasa na or ka talaga pre. Pabigatin ang mga diskarte, tatak Luigi Martison to syempre. Soundbox maker ba ang hanap nyo? Dito na kayo sa garantisado. Kung bumanat napakapulido, aba syempre Luigi Martison to. Sa quality di ka magsisisi, mapapasa na or ka talaga pre. Pabigatin ang mga diskarte, tatak Luigi Martison to syempre. Luigi Mark soundbox maker, gumagawa ng box na mas stronger with high quality. Ang mga customer hindi magsisisi, sulit at tunog, hinog na hinog. Sa dibdib ang lakas ng kalabog, mga yero kinakalampag, mga sinampay nagkandalaglag. Ganyan kalakas ang gawang Luigi Mark, highest quality gawang may trademark. Very affordable ang kanyang taliri. Pag-usapan natin sa tasa ng kape, mga pariko tumawag lang kayo kay Luigi Mark, mag-contact na kayo. Dito na kayo sa garantisado, aba syempre Luigi Martison to. 1, 2, 3, 4. Soundbox maker ba ang hanap nyo? Dito na kayo sa garantisado. Kung bumanat napakapulido, aba syempre Luigi Martison to. Sa quality di ka magsisisi, mapapasa na or ka talaga pre. Pabigatin ang mga diskarte, tatak Luigi Martison to syempre. Soundbox maker ba ang hanap nyo? Dito na kayo sa garantisado. Kung bumanat napakapulido, aba syempre Luigi Martison to. Sa quality di ka magsisisi, mapapasa na or ka talaga pre. Pabigatin ang mga diskarte, tatak Luigi Martison to syempre. Soundbox maker ba ang hanap nyo? Dito na kayo sa garantisado. Kung bumanat napakapulido, aba syempre Luigi Martison to. Sa quality di ka magsisisi, mapapasa na or ka talaga pre. Pabigatin ang mga diskarte, tatak Luigi Martison to syempre.